Magandang araw mga kaibigan uh, Gusto kong magbigay ng reaksyon sa pahayag ni Atty. Vic Rodriguez uh, Ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. is morally bankrupt okay, uh, Gusto ko munang uh, i-advertise yung ating backup channel The General's Perspective ang link nang channel na ito na ilagay ko na sa description box ng video na ito paki-click lang and subscribe. Uh, bakit kailangan natin ng backup channel? Anak ko, ang tatak ng administrasyong ito is Gurgor. Na bantayan ko uh, may attempt na ihack na naman ang channel natin na ito. Kasi nakakatanggap ako ng Google Security Alert na may pumapasok sa ating account. Okay, so salamat sa mga nag-subscribe na and salamat sa mga mag-subscribe pa. Kaya kaninang umaga, um, may nabasa akong post ng uh, Third Floor Studio. Kita ko doon na uh, yung pahayag ni Atty. Vic. Morally bankrupt ang administrasyon ni President Bongbong Marcos Jr. Okay, so Legally, uh, constitutionally, ayan, talagang matibay ang pundasyon ng Marcos administration dahil binatuhan siya ng 31.6 million Pilipinos. So, yun ang kanyang pundasyon, yung botoh. Kailan iba naman yung do you have the moral ascendancy to govern? May uh, character pa ba ang governance? Uh, tinignan ko ang definition ng morality. Legally, constitutionally, no problem. He will serve until 2028. Dahil yun ang mandato eh. Kaya lang, how about his morality as a president? Mo morality is uh, ano daw? The principle So, na, nawala na yung aking... Morality is principles concerning the distinction between right or wrong. Yun po ang morality. Uh, example, yung mga tao ngayon, example, drug lord, kumikita ng malaking pera. Ang drug lord, mayroon pa bang morality? Wala na. Ah, akala niya, normal lang yon, Yung kikita ng millions of money at the expense of the uh, Filipino people, nasisira ang buhay ng tao dahil sa droga. Walang morality ang mga drug lord. Saba, yung mga scammers, mga illegal recruiters, Umaka, they're earning lots of money at the expense of others. Kawawa ang mga nabibiktima ng mga illegal recruiters, mga scammers, human traffickers. Iba ba yung mga prostitutes, babae man o lalaki? Binebenta ang dangal para lang kumita ng pera. Mayroon pa ba silang morality? Wala na. In short, kung oh, morality, para bang may konsensya ka pa ba? Wala na. May hiya ka pa ba? Wala na. Ito You are morally bankrupt, sabi ni Rodriguez. Ang ibig sabihin nun, walang hiya, wala nang konsensya. Okay, uh, kay Atty. Vic muna tayo. Noong March, dalawang beses kaming nagkita personal ni Atty. Vic. Uh, he treated me and my wife uh, sa isang uh, lunch Dalawang beses ha. At lalo ko siyang nakilala ng gusto. Mm hindi -hmm. ko lang muna i-detail paano kami nagkita, bakit kami nagkita, anong pinag-usapan namin. But, na-meet ko siya personally and I can tell you, I can sense his character full of integrity, full of pagmamahal sa bansa. He is hindi naman siya santo, ano. Eh, lahat tayo makasalanan. But, When it comes to morality, uh, when you say morality, yung values in life. Nako, napakataas po ang values, morals ni Atorna Vic. Matulungin na tao, sincero, Sayang at hindi siya nagtagal sa gobyerno. So, bakit nasabi ni Atorna Vic na morally bankrupt itong administrasyong ito? Wala nang kahihiyan. Wala ang konsensya. Okay. Uh, sinulat ko lang dito yung ano. Itong administration ito, tumutulong? Yes, tumutulong naman sila. Kailang yung pagtulong, may kaakibat palagi na personal interest. May hidden motive. Sample, ayuda. Well, Nakakatulong sila dahil nagbibigay ng pera. But, remember, yung pera na yun, hindi nila pera, pera rin ng taong bayan. Binibigyan na ayuda. Ano yung ulterior motive? Nako, personal, uh, political ambition. Kasi yung ayuda nila nakaakibat sa CHACHA, yung People's Initiative na nabuking. Kano ang ginagawa kikita mo yung kanilang puso, hindi yung tulungan ang mga tao, kundi ginagamit nila yung pagtulong para makagain ng favor, para butuhan sila o oh, may isa para nila yung ambisyon nila sa politika. Yun ang nakikita kong dahilan bakit sinasabi ni Atty. Dick na morally bankrupt itong ano. Inuuna ang sarili bago ang kapakanan ng taong bayan. Chacha. Bakit nagkaka ano tayo? Kaka bakit may mga gratis Dahil sa kanilang people's initiative at chacha, gusto nilang lapastangin, bastusin ang konstitusyon. Kasi gusto nila to stay in power forever, like father, like son. Kaya Agree ako sa sinasabi ni Atty. na morally bankrupt na ang administrasyong ito and then yung gorgor policy nila. Lahat na lang ng magsalita against this government i gorgor. Tingnan niyo nangyari sa SMN. The only station media outlet na tumulong sa Marcos kandita uh, si nung nakarang eleksyon ay eh dahil lang sa pagsasalita ni Tatay Digong sa programa niya pagsasalita ni na ka Eric uh, Dr. Badoy sa programa nila wala, ginorgo pati mga vloggers hmm. kaya ako uh, yung channel ko hinap so sinong naghak? Oh, alam niyo na. Oh, yung mga naunang nagurgor? Sina sa Sasasot, Banat eh. alaga Talagang pinakabago, DZAR, eh, napahinto nila. Yun. Uh, wala nang semblance of uh, freedom of speech, democracy, wala na. Silent martial law. Uh, yung pag sa KOJC compounds. Overkill. O oh, ngayon, inaamin nila na may pagkakamali sila, uh, tinanggal 15 police officers na na-involve sa overkill. Uh, yung kunuhay, gusto nilang tulungan ang mga farmers. In what way? Ako, ibaba ang tarifa. From 35% na tariff, binabaan ng 15%. Sino ang makikinabang? Farmers o importers? Saan ba talaga sila? ang dapat tulungan? Yung mga mayamang importers, binaba ng tarifa. E eh, kawawang mga farmers. nag ang NEDA board, chaired by the president, na ibaba ang tarifa without consulting the farmers. Is that morally right? May bali. Legally, yes. Dahil sila ang deciding authority. They can do all the things that they want. They are in power. Elected sila ng mga nabudol na 31 million. Kailang is it morally right na ibaba mo yung tarifa na hindi mo man lang kinonsulta ang mga stakeholders, yung mga farmers? Yun na, yung mga sinasabi ni attorney Next, yung peace talks with the communists. wala ah, na, kalaban ng Pilipino for the past 50, 54 years. Ngayon, hilimat yun na, mamamatay na, malapit nang maubos, tapos makikipag-peace talks ka ulit. Is that uh, morally right? <laughs> wala na. Uh, mga smugglers, holders, your days are numbered. Mamaya ang alleged smuggler uh, Michael Ma biglang in a point na uh, biglang in a point na special envoy to China. Hmm, sa drugs naman. Ako. Grabe, ilang toni tonilada yung alitag tagray. Ngayon tahimik na no nang nangyari doon. Wala na. Uh, marami pang iba, yung foreign policy. Kawawa na ngayon ang mga sundalo natin, fishermen sa West Philippine Sea. In, nagugutom ng mga fishermen sa mga sambales, hindi na uh, takot ng mangisda. Bakit? Dahil sa foreign policy. Oh, sundalo natin, nasaktan na, naputulan na ng daliri yung isa, bakit? Dahil sa foreign policy. Nuclear war. Nangangamba ng maipit tayo sa nuclear war between China and US. Dahil sa foreign policy. Pumayag ang Pangulo, ilagay dito yung mga uh, ballistic missiles o medium range missiles na nag... Uh, ano sa China na nagalit sa atin. So, lahat ang mga yan, uh, apektado ng taong bayan dahil, yun na nga, sabi na Tornamik, morally bankrupt ang administrasyon ito. So, bakit tayo nagkaganito? I don't know. Sana makaahon pa tayo sa ganitong kinalalagyan natin and sana makaiwas tayo sa piligro na dulot ng gera dahil sa foreign policy.